Kain po tayo. Kain mo tayo. Para din siyang malaki na ant, no? Tambok niya. Dok, padami. Kaya pala mahal kasi masarap. Mm. Lambot ba? Tapos meron taba sa gitna. Mm. Thank you. Nyangga ikong saso. Tingnan niyo po ang aligi. Wow! Wow. Look. Full aligi oh. Grabe. Ooh. Sobrang... Hi guys! We're craving for seafoods right now. That's why my father bought lots of them. Let's open it up. Wow! Prawns! Wow! It's also Prawns! It's big crabs. Wow! Another big crab. Sea mantis? Wow! The sauces. Tiger prawns. Sea mantis. At full algae mud crabs. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kompleto po kami buong pamilya except kay Zik. Opo, kasi So, hindi siya pa siya kumakain. Oh. 1 month na po si Zik kahapon. Yes. So ngayon, 1 month and 1 day na siya. Yeah, mayroon kaming konting celebration na nandito pero hindi siya makasali sa celebration no? Sa kain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. So ano ba hinihintay natin? Tara po. Kain po tayo mga studio. Let's eat! Sus, kuhan gini mo. Saan tayo magsimula, dong? Sa... Birada gini kay seafoods. Yes. O kani ay, tilawan na to dira. Oh. Tilaw na kani pa. Ah, Oh. Kana. sa... Ako kuhan mi kay dili siya kay bawo sa ni. Paano yan? Ako po di mo kainin? kay bawo. Istingan na to. Wala, ara. Wow. Nay kuhan sulod sa lalong. Wala kataba oh. Wow. Ang taba. Para Tingnan siyang niyo po. ano? Oo. Parang crabs at kuan shrimp. Ablihan na nimo diri na kana na. Na. Wanay tamba o sa Para kuan experience. experience imo amang dako gamay. Sa unsa. Kain na tayo. Kain mo tayo. Para Yeah. din siyang malaki na ant, no? Wow. Wow na mo imabaw na ka. Gutom lang katambo di na mo. Ako first time ko pong makakain nito. Si Sax din. Dami na. Oo. Sara din anaon na din paghubo. Kuan ni siya, fried lang ito pa, no? Wala. Ay, Kanino. nakuha ni mo. Kain po. Tambok niya. Dok, padami. Tambok niya. Duha pa. Kaya pala mahal kasi masarap. Lambot ba? Tapos meron taba sa gitna. Isang kuan, orange, no? Taba yan. Pwede ito yung sausaw sa kahit anong sauce dito pa, no? Dito ako sa chili garlic lang. Sarapan ka na? Oo. May na din, Tagalog yung oo naman. Wow, ang sarap. Ang Sarap pala na nito. ikuan sa sauce pa. Dapat tilukon nila ito kay sayang. Eh. 2,850 per kilo. Tapos ito, tatlo. Sobra kilo to siya nga eh. Sobra kilo ito? Ang mahal po. Pero sulit no? Opo. Bihira lang kami makaw ng ganitong mga masarap na seafood ba? Tsaka hindi talaga mababayaran yung experience, pang. Oo. Sarap. Sarap.
Di na ta maihas. Now, reihas. Diyan kita bang. Mukhang masarap nito. Wow, Ang sobrang daming cheese cheesy. bang. Ayaw mo nito na? Try. Sa? Merong cheese kasi. I will try. Mm. Okay, try. May kuha lang gamay. Mm. Yan oh. Wow. Sobrang cheesy po. Nami? Oh. Yan. Sobrang taba oh. Meron pang kuan dito sa ilalim. Kain po. Kain tayo. The best. Sarap pang. Ang sarap niya dito sa kuan. Cheese. Cheese pa. Sobrang creamy. Milky na creamy. Mm. Sobrang enjoy kami dito sa mga sipon na to. Ko talaga sobrang na-miss ko talaga to kasi nung nagbuntis ako ba, pinagbawalan ko talaga yung sarili ko ng seafoods. Ang daming cheese. Sarap. I'm almost done with my rice. Tsaka You want yung, more? yung prawns pa ba, ang Yes. taba. Ganda ng mga pagkaluto na mo ba? Ang sarap ng pagkain nila. So fat. Kasi yung aligi talaga kinuha niya. Kana, iligi lang sa imo? Iba. Sarap. Meron siyang blue turnip. Yung blue turnip. Lagyan natin ang kuhan eh. Wow, lemon. Lemon ba? Ikumot mo nila. Oh, Sarap po. Hindi ka mahayan eh. Sarap. Kana kaligi na ako. Where ka? Meron pa man dito ba? Wow! Ano? Kuhan eh. Thank you. Yangga ikong saso. Tingnan niyo po ang ligi. Ako, inaon no? Kuhaon. Ano siya ako? Kaya ano? Meron pa oh. Wow! Wow! Lo, sabi oh. Mang, oh, mang. Hirap pa yun. Wow! Full, ang ligi oh. Grabe Oh. sobrang kuan. Taba ng kuan eh. Ng mud crabs. Dili na kayo sausaw sa suka. Suka na banghang. Wow! Creamy kasi ito lahat, no? Ito oh. Yan oh. Ito na. Ligi? Kain po tayo mga ka-studio. Daming aligi nito na ka. Delivery. Thank you. Sausaw ko po dito sa kuan. Singaporean sauce. Masarap din yan mo ba? Sarap siya. Manghang. Meron siyang kuan sili, onion, garlic, tsaka meron siyang itlog. May itlog siya pa. Ngayon ko lang po natikman itong kuan, Singaporean sauce.
na. Napunod na. Yes. Thank you. Welcome. Pali unod ka. Mani dapit pa kay daghang unod. Wow. Thank you. Punan pa? Pali no? Dry kayo, papa na. Kami. Dito naman sa Cool. chili garlic. Ayan. Oh, may sili. Unod di mo? Dali dapit na unod. Daplin sa din. Wow. Daplin ako ni mangga. Hmm. Kani mga unod naman iya gud ka unod. Isa kay bom hubit ba? Mag-practice na kagubit doon kay imuhara ba ng paborito? Ano yung food? Kuan. Mag-open sa kuan. Sa crab. Ang sarap ng pagkatira nila ba? Wala talagang nangusa ba? No? Mm. Tagadi ka, lamian yung ikan mo. Thank you. You want? Excuse me, Mom. What? Can I have some lemonade? Okay, wait. Okay. Ano? Sarap. Tignan mo na kita. Can I have some aligi? Okay. Wala na tayo aligi deh. Kani? Wow, sus. Have more. Wah. Hmm. Sasaw ko dito sa kanda. Kitchen. Excuse me, Mom. Hmm. Thank you. Cheers. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. God bless and kita-kits sa susunod ng mga video. Bye.